News. IFM News. IFM News. Lokal. Ti pa nagpasyar, weno pa nag-travel ket may san kadagiti kadawyan digiti Ilocano weno Pilipino. Ditoy ang mapapanda kadagiti travel agencies para iti pa nagpasyar da domestic weno international. Iti pa nagturong da kadagiti destinasyon da ket ditoy nga da iti nainayon at travel tax nga gatad ti 1,620 pesos ayong gana 2,700 pesos iti kada individual nga ibagbagada apan nagsen no kas nagpasyar digiti Pinoy. Iti gakat ni Congressman Sandro Marcos ket nailanad ang may pakaton ti panakaikat ti travel tax ket ditoy nga manamong dagiti sumagmaman o travel agencies iti Ilocos Norte. Kuna ni Miss John na Cristel Orbeta, Junior Travel Consultant ti Travel Scent Agency ket dakalaunay a katulungan daytoy para kadagiti kliyente da ken isumapay anayon a pocket money dagiti parokyano da. Mas magkakaroon po ng chances yung mga travelers po natin na maka-experience po or makapag-book po sa iba't ibang bansa. Since yung Philippine Travel Tax may less po yun sa gastos nila at mapupunta na rin po sa pocket money. And hopefully, sana mas bumaba pa yung mga domestic airline rates po natin para tulong na rin po sa mga Pilipino o sa mga foreigners po natin na gustong bumisita dito po sa Pilipinas at para na rin po mas tangkilikin ng mga Pilipino yung sariling bansa po natin para hindi na po sila lalabas ng ibang bansa. Kasken Miss Orbeta ket umanamong met ti Miss Lane Santos ti Ilocos Heritage may sa travel agency iti syudad tinawag iti daytoy agakat ni Congressman Sandro Marcos. Malaking less sa expenses ng mga mahilig mag-travel yung travel tax pag na-lessen siya kasi the fare would be a lot cheaper if matatanggal siya lalo na sa mga ordinaryong Pilipino. And mas magiging affordable ang pag-travel and mas maraming may encourage na mag-travel internationally. I think the negative side lang or the downside of it is siguro hindi na masyadong mapapansin yung mga local na tourist spot that we have here since nga is yung travel tax only applied sa mga international tours. Unlike here in the Philippines, we have a very expensive tour packages like in Batanes, Siargao. So I believe yun yung downside niya lang kasi international lang naman yung mga may travel tax. Kabayatan naga po iti daytoy agakat ket mamati dagiti travel agencies nga adumanen dagiti agpabukadakwada a kliyente da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.